Inaristo. No ginawa miya duga so trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Good morning, good morning! Punto por punto kay Atong Remo. Naimbaga bigat kada kayo amin, Apo. Magandang umaga sa ating lahat. Punto por punto kay Atong Remo. Masantos siya kabwasan na Merkoles, Hunyo 17, 2026. Punto por punto kay Kumusta na Pangasinan? Punto por punto kay Atong Remo. Kumusta na rin ang 4 na syudad ng Pangasinan? Ang siyudad ng Urdaneta City. Punto por punto kay Ang Atong siyudad Remo. ng Dagupan City. Punto por punto kay Atong Remo. San Carlos at Alaminos City.
Kumusta lang? Kumusta lang? Merkoles lang hula. Agay lay karakal kalamor lamot so nagagawan. Issue ang babangil niya nababantayan ng telebisyon. Lamang Lara. 3 sila dyan Senado. Punto por punto kay atong Remo. But anyway, hindi ho natin pagtutuunan yan. Bagamat saklaw din tayo at kabahagi rin tayo, kapaborito rin tayo sa mga nagaganap na problema sa ibabaw ng mundo, lalo na ang kapulungan ng Pilipinas. Ay nako, sino naman ang hindi makarorod sa ganitong kasasaad? Punto por punto kay atong Remo. Ay sobra lay gulo to, yamaong. Mayamay lalante so aglamamangan, mayamay lay narasan, magulo so Senado, magulo so Kongreso, anto yung klase paragbilay. Punto por punto kay atong Remo. Doble yes! So oras tila, agpaway na waiting tan. Punto por punto kay atong Remo. Siga, iga po tila, pulya ng tila raramay, resulta na ani sa tay tungtungan at Senado. At siyempre, ng viral balatan, ni Man, Tracy, araramay grupo na Marcoleta, Padilla, etc. Absentira. Punto por punto kay atong Remo. Pero ang gusto nating puntuhan sa ating programa, no? At siyempre nakalimutan ko tuloy yung introduction ko kay Engineer El Presidente Nixon Dacal. Punto por punto Ayan, kay atong Remo. Minsan nakakalimutan ko na pati sarili ko, hindi ko na ma-introduce dahil sa dami ng mga issue. Punto por punto kay atong Remo. Makakasama nyo kami ni Engineer Nixon Dacal sa loob ng 1 oras. At pagtutuunan natin, pupuntuhan natin mga kapaborito ang mga nangyari at kahapon na kagaya nga nung sinasabi ko sa inyo kahapon na may mga showdown, may mga confiscated na mga baril, yung pumunta dito na humingi ng tulong sa ating istasyon at binigyan ho natin ng solusyon. Sinamahan ho natin yung mga tao na nagtitiwala ho dito sa himpilan ng DWGE para kahit na papaano malaman naman nila ang kanilang karapatan. So, yung nangyari ho kahapon doon sa solo parent, sinamahan ho natin yung nagrereklamo at didiscussing ko ho yan mamaya at hihuli natin dahil gusto kong panuorin nyo muna yung nangyari doon sa Pangasinan Provincial Office. Na kung saan ay isinurrender ang mahigit na 312 confiscated assorted firearms. Punto por punto kay atong Remo. Engineer Nix, pakikon nga yung video natin para ayan. So yan, makikita nyo dyan sa screen ninyo, no? Na yung nasa harapan, yan po ang ating butihing Regional Director Brigadier General Jovincio Badua. At yung katabi naman niya, yan ho ang ating butihing Provincial Director Colonel Dennis De Leon. At ipresenta nga ho yan kahapon dyan po sa kampo
ng Lingayen na kung saan ay 312 322 na iba't ibang klase ng baril ang isinurrender, idineposito, ay agaylay karakil to. Manaya no, nalapang turarayang klase paltong. Pero talaga na may isikatay mo manayawang. Wala manaya raratan niya accomplishment mo't na PNP. At aking balot araramay holder na palpaltong mangkalawang karuman tagaylay karakil to. No, kutuusin mo tayo 312 si kasarang tila migira o China. Punto por punto kay Atong Remo. Yung nangyari ho dyan kahapon, nung presinta ho yan, yung mga nahuling mga baril. Yan, karamihan ho dyan, may mga paltik, shotgun, short firearms na mga walang lisensya. Meron din yung mga idiniposito na mga baril for safekeeping. Halimbawa, may baril ka, diniposito mo doon until such time na makomply mo lahat yung mga papeles para maging good gun holder ka. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan, so Engineer Nix, meron ba yung yung audio nung magsasalita si Provincial Director Dennis De Leon? Pakinggan ho natin. This way must be international. And as the achievement of the National Security Office and comes from the personal organization of duty and the officer charge is Ladies and gentlemen, allow me to share the lessons of God in the sanctuary. What do we mean by compensated confiscated firearms is taken from 3 months in the calculation that will be moving instruments of violence and crime from our communities. Our soldier firearms. It is run by third overall showing public operation and confidence in our presence and security efforts. Our demonstration firearms. It is locally based in our custody, safety, training, driver regulation, proper processing of medical distribution verifications. How about the government? This is the date from 96. I asked for very good observations, preventing the continued use in unlawful fields. Most importantly, this success is also completed under the leadership and supervision of our level, who is regularly involved in commercial as well as the European crisis and so forth are giving us lesson and motivation to perform beyond expectations. We have lessons here today validates our work and strengthens our soul to do better. Our President, so this and here our press, and we will do this work and cooperation. This activity reflects our society, our community, and commitment to our service. May President guide us to be moving forward the pursuit of lasting peace and order of Pakistan. So I am Salamat dan seluruh amin. Yo
emergency man, yung pistol is alive, yung power record is 1. Total of 197 deposit. While we confiscated that one, we have 6 for pistol, 7 for revolver, total of 30 for revolver. Punto kay We have Atong Remo. 6 revolver, total of 7 revolver. Yung revolver nito, yung small arm is 300. So, total of 300. So, yun ang po, maraming salamat. Ginaruan pa na lang na panggastos ko dyan ito. 2 minutes before, yan ang patani na. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Pakinggan nga natin, Engineer Nix, yung mensahe rin ni Regional Director Badwa. Yung sumunod doon kay Police Colonel Dennis De Leon. Punto por punto kay Atong Remo. Member ng staff at mga opisyal dito sa Pagkakas Institute sa Office, mga Chiefs of Police, and Force Commanders sa muna sa pamamagitan ng kalapaan sa Pulisya ng Pagkakas. Hanap to sulit o artist sa kanila mga sa mga pagkakas sa auto para kung ang loob ng maaga ng pagpapanahin natin ang kalatagan malaki na ang organization. Ang sasabihan maraming motor pero walang isa kasi ang organization ay kalatagan sa focus na hindi maayos organization. So, isa ito sa mga apang ng pulisya, ng pulis dito ang usahan na aming nakakalin o kaya ay kawasan o hindi man ang sustento ng kalasan tulad na yung iiayon. So, personal, the distress appreciation to the leadership of President Diego for this significant activity. Today, we gather to highlight the major accomplishment in our efforts to promote peace, safety, and public security. These firearms represent potential crimes prevented, lives protected, and communities made safer. Every firearm removed from circulation is one less step to our people. This achievement reflects the commitment of President Diego to his mandate of maintaining peace and order through effective law enforcement and community partnership. It also demonstrates the trust and cooperation of the public to support our shared goal of the secure Pangasinan. I commend Police Colonel Dennis De Leon and the entire Pangasinan PDO for this noble accomplishment. The results shall achieve will show the value of strong leadership, discipline, and teamwork. Sa achievement of the values and the lessons of our Christian framework and Police Education your organizational operations against those firearms which enhance integrity and law enforcement. Meanwhile, strong engagement with communities and stakeholders reflect the responsiveness and the needs and concerns of
discipline, professionalism, and accountability. These initiatives are well-reviewed and truly transform the organization learning of the people's trust and confidence. As we move forward, I encourage all chiefs of police, unit commanders, and all our personnel to sustain the momentum, continue the physical operations against loose firearms and other threats to public safety, while strengthening partnerships with our stakeholders and communities. Kasama ang ating mga personal investments na ito ang palatin natin ang servisyo ng police at nararamdaman. Kaya naman, palatin natin ang identifikasyon at natin maging alam ko upang mapapalatin natin ang kapayapaan at kaligtasan dito sa pagkasyan. Pagkasyan, pagkasyasos na siya TV o isang nakapagkasyan, mabuhay ang pagkasantos ng Solopis, mabuhay ang Yusuf Osman, mabuhay ang pagkasang Luisa. Masantos siya na rin sa Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. So napakinggan nyo yung mensahe ng ating dalawang magigiting at walang inaatrasan na bagong talagang mga membro ng Philippine National Police. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya napakinggan nyo yung malinaw ba sa inyo o medyo malabo lang, magarbol lang, siguro hindi maayos yung mikropono. But anyway, ang mensahe na binitawan ni Region 1 Regional Director Brigadier General Jovencio Badua at ni Pangasinan Provincial Director Dennis De Leon. Mag-ingat kayo, kayong mga kawatan, may paglalagyan kayo. Punto por punto kay Atong Remo. Talagang dead serious ang ating mga kapulisan na hulihin ang mga kawatan, ang mga problema at salot sa lipunan. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya ang isang panawagan nila, kayo na may mga hawak-hawak na mga baril, kahit na anong klase ng baril yan, iparehistro nyo na habang maaga pa. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi naman po pwede yung may hawak kang baril para sa pandepensa mong sarili. May mga programa pa ang kapulisan na Oplan Katok. Maniwala kayo dyan. Kaya yung mga mahihilig humawak ng mga baril, iparehistro nyo na yan dahil may programa naman ng kapulisan na pwede namang iparehistro ang anumang klase ng baril. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Alas 10:28 na ang oras natin. Punto por punto At Atong Remo. yan pa lang yung natatalakay natin na nangyari kahapon dyan sa Provincial Command ng Lingayen. Punto por punto kay Atong Remo. At sabi ko nga, kayo na may mga masasamang gawain at mga balak na masasama sa lipunan, kuidaw na kayo. Mag-ingat-ingat kayo dahil seryoso yung ating provincial director at ang kanyang boss na si Brigadier General Jovencio Badua.
punto por punto kay Atong Remo. Yan. So, yan yung kaganapan ha, kahapon. Diyan sa may kampo. Dumating lahat yung provincial municipal chiefs, city chiefs, lahat ng hepe ng buong lalawigan nandun. At nung pagkatapos na ipresenta sa media yung showdown ng mga confiscated assorted firearms, nagkaroon ho sila ng sekretong pagpupulong. Punto por punto kay Atong Remo. At siguro ang mandato, dahil siyempre confidential yung mga napag-usapan, seryoso ho itong si Regional Director Balo na kailangan niyang linisin ang buong Region 1 na kung maaari sa kanyang pamumuno malinis at matiwasay ang buong rehiyon. At sa ating pagpapatuloy, kagaya nga yung sinabi ko sa inyo kanina, na sinamahan ho natin yung humingi ng tulong dito sa himpilan natin para malaman natin ang katotohanan kung siya ba ay talagang qualified pa na maging member ng Solomam. At yan ang ating tatalakayin sa ating pagbabalik. Punto por punto kay Atong Remo. Putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang putang irang sunata. Tama yung... Hawak mo ang beat. San ang putang irang informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan makalaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Pangunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House.
Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Yung nangyari kahapon na nagkaroon ho tayo ng bisita dito sa ating himpilan. Sinamahan ho natin sa City Social Welfare Development. At nataon naman na nakausap natin ang kanilang head sa pamumuno naman ni Madam Irene Perer. Punto por punto kay Atong Remo. At isinangguni nga natin yung problema nung bisita natin kahapon na kung saan during the time ng administrasyon ni former City Mayor Brian Lim, siya po ay nakakatanggap ng subsidy na nanggagaling sa ating gobyerno, sa national government, na kung saan sa ilalim ng Republic Act 11861 o mas kilala sa Expanded Solo Parent Welfare Act, ay nakasaad ang mga ilang alituntunin, ang ilan sa mga pulisiya na dapat na sundin ng mga membro nito. Punto por punto kay Atong Remo. At ayon sa ating pakikipanayam kay CSWD Irene Perer, pati rin siya ay nagtaka dahil nakapagbigay lang ang syudad ng Dagupan City ng subsidy allowance para sa mga solo mom noong taong 2025. Punto por punto kay Atong Remo. Pero ang pinagtatakhan niya doon sa nag-i-inquire naman, actually hindi naman na nagrereklamo, tinatanong lang naman niya kung may karapatan pa ba siya na makabalik at makakuha ng subsidy na galing nga dyan sa Solo Mom Subsidy Fund, dahil
hirap naman siya na pag-aralin ang kanyang nag-iisang anak na ngayon ay nasa second year college na. Punto por punto kay Atong Remo. So, ang sabi natin sa kanya na ito yung tao na to kung bakit natin sinamahan at para tanungin ang inyong tanggapan kung meron pa ba siyang pag-asa na maging membro ulit. Pero ang kasagutan naman ni CSWD Irene Ferrer, papag-aralan nila yung record kasi unang-una, nung unang labas ho yan na programa ng national government, nakakatanggap naman ho siya ng halagang 3,000 piso kada buwan. Punto por punto kay Atong Remo. At binigyan nga ho tayo ng isang pamphlet at babasahin ko kaya kayo na mga solo mom na dati at gustong magpa-member pa at actually meron ho daw mahigit 1,000 na membro nitong solo mom. Punto por punto kay Atong Remo. Yan po ang record ngayon dyan sa CSWD na kung saan mahigit 1,000 mga solo mom ang nakakatanggap ng monthly subsidy allowance. Punto por punto kay Atong Remo. At narito ang ilan sa mga sinasabi sa na napakaloob doon sa Republic Act 11861 o mas kilala sa Expanded Solo Parents Welfare Act. Magulang na naiwang mag-isa bilang tagapangalaga ng kanilang anak na may edad na hanggang 22 taong gulang sa mga sumusunod na paraan. Punto por punto kay Atong Remo. Ibig sabihin, kung merong kang anak na 22 taong gulang, kasi dati-dati 18 years old yan, at solo parent ka, halimbawa, dito, number 1, pagkamatay ng asawa, mga byudo at byuda. Ngayon, kailangan mong ipakita, dalhin ang mga sumusunod para maging kwalipikado ka na maging member ng solo mom. Punto por punto kay Atong Remo. Ito yung yung una yung pagkamatay ng asawa. Halimbawa, byudo at saka byuda, yan. Ang dapat mong dalhin na ipakita doon sa CSWD ay ang mga sumusunod. Death certificate, marriage contract, birth certificate ng mga anak. Punto por punto kay Atong Remo. Pagkakulong ng asawa, tignan mo solo parent ka, nakulong yung asawa mo, nang hindi bababa sa 1 taon pagkatapos mahatulan ng krimen. Punto por punto kay Atong Remo. Dadalhin mo rin marriage contract, birth certificate ng mga anak, certificate of detention. Punto por punto yan. kay Atong Remo. Physical o mental incapacity ng asawa na nagpapatibay ng isang public medical practitioner. Kung meron kayong mga ganito na mga problema tapos solo mom ka, gusto mong humingi ng tulong o subsidy sa gobyerno, kailangan mong i-comply lahat itong mga requirements na ito. Punto por punto kay Atong Remo. Legal separation o de facto separation, paghihiwalay na hindi kinikilala ng batas
ng mag-asawa sa loob ng hindi bababa sa 1 taon kung saan siya ang pinagkalooban ng custody ng mga bata. Punto por punto kay Atong Remo. Ibig sabihin, hindi kayo kasal o nagkaanak ka. Kasalanan ba natin? Kasi mananam! Punto por punto kay Atong Remo. Nagkaanak ka tapos naghiwalay kayo. Edi kawawa yung bata. At ito rin, parehas din. Magdala ka lang ng marriage contract. Ay, wala, hindi pwede marriage kasi hindi kayo nagkasal eh. Birth certificate at saka judicial decree. Yan. Ito pa yung paghihiwalay. Judicial decree of legal separation. Yan. Pakita mo lang yan. Punta ka ng social welfare. I-assist ka naman nila dyan. Number 5, nullify o annulment ng kasal ng mag-asawa na ipinagkakaloob ng korte o simbahan kung saan siya ang pinagkalooban ng custody ng mga bata. Yun, marriage contract, birth certificate ng mga anak, yun ang kailangan mo ipakita. Judicial decree of nullity or annulment of marriage. Punto por punto kay Atong Remo. Marami dito. Magulang na nanay o tatay na hindi kasal na siyang nag-aalaga sa mga kanyang mga anak. Kasama rin yan. Isang babae na nanganak ng batang bunga ng pagkakagahasa o iba pang crimes against chastity. Kahit hindi pa nahatulan ang may sala kung bubuhayin at aalagaan nito ang kanyang anak. Yan, magiging qualified ka yan. Sino mang tumatayong magulang sa isang bata, sama rin yan. Sino mang kapamilya na sasalo sa katungkulan ng isang magulang na namatay, nawala ng matagal, naglaho ng tuluyan, o tinalikuran ang kanyang tungkulin within the 4th civil degree of consanguinity or affinity. Yan. Pag meron kayong mga ganito na mga nararanasan nyo sa buhay nyo at gusto nyong humingi ng tulong, subsidiya sa national government at saka sa local government, punta lang ho kayo dyan sa kanilang tanggapan at i-assess ho kayo ng social welfare. At ang pang-10, buntis na babae na solong sumusuporta sa batang pinagbubuntis niya. So ibig sabihin, buntis ka, tapos wala kang pang suporta sa anak mo, malapit ka ng manganak, yan, pwede kayong i-assist ng social welfare development. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. So sa ngayon, yung sinamahan natin kahapon na galing ho dito sa ating himpilan, kasalukuyan hong ina-assist na ngayon dyan sa City Social Welfare Development. At thank you very much sa mabilisang pag-aksyon ni CSWD Officer Irene Ferrer. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya yung mga iba pang mga solo mom
na may mga katulad na karanasan nitong ating natulungan, wag ho kayong mahihiya. Kung kailangan ho ninyo ang tulong ng aming himpilan, ang aming programa, pumunta lang po kayo dito sa may A.V. Fernandez Jumel Building. Harap ho ng pinapagitnaan ho kami ng isang lumber, kasi pag yung binanggit ko yung lumber, baka malibre pa ho yan ng advertisement. Punto por punto kay Atong Remo. Merong malaking lumber dyan sa baba dahil nasa 4th floor ho kami. Pinagitnaan ho kami ng lumber at saka ng SSS, Social Security System Building. Punto por punto kay Atong Remo. Malapit ho tayo dyan, at marami naman yung pagtatanungan kung kakailanganin ho ninyo ang tulong ho namin. Umakyat lang ho kayo, nasa 3rd floor ho kami. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At yung mga karagdagan na naganap kahapon, tayo po ay namasyal doon sa kahabaan ng Lingayen Baywalk. At Engineer Nixon, El Presidente, pwede bang pan mo yung video natin yan? Kasama po natin dyan ang ating pinakamagandang lalaking kagaya ko rin, ang ating station manager Joey De La Cruz. Medyo mabilis. So, mabilis ata yung takbo natin, Yan. So, nakikita ho nyo yan. Okay. Nakapost yan, engineer. Nakapost. Yan. I-post mo nga yan. Post mo yan. Pwedeng i-post yan. I-post mo saglit. Yan. Yan po yung mga boya. Doon po sa gilid doon, nakikita nyo, parang meron hong draga dyan. Yung ibig sabihin po ng draga, yan po yung isang parang maliit na barge. Na hindi natin alam kung ano ang ginagawa nila dyan. At ituloy mo, engineer, para makita natin. Yung boya, nako, grabe. Grabe yan, Yan po yung yan, stop po dyan, engineer, stop po doon. Hindi. Sige pa. Punto por punto kay Atong Remo. Sige lang, forward mo lang yan. Ayan. Yan po yung nagdre-dredge daw. Nagdre-dredge daw dyan sa bunganga ng Limahong Channel. Punto por punto kay Atong Remo. Idiretso mo, engineer. Tapusin natin yung video habang okay? So meron ho tayong mga napansin na mga dayuhan. Pati nga yung partner natin, si Station Manager Joey De La Cruz, napansin niya agad. May mga Chinese national ho dyan na office staff po dyan sa banda dyan. Hindi, sige pa, forward mo. Ops, dyan. Yan. Nakita ho nyo yan. Yung parang meron siyang panghukay. Huhukayin niya, ibababaho nila yan doon sa seabed. Seabed ng dagat, at iyan po ang iikot. Pag umikot ho yan sa ilalim, magbabato ho siya dyan ng buhangin. Yung buhangin naman na nakukuha dyan, sinisip-sip naman yan palabas. Pagka sip-sip niya palabas,
itinatambak ho ngayon dyan sa hindi pa natin malaman kung anong istruktura ang ginagawa ng provincial government. Punto por punto kay Atong Remo. Pero ang sinasabi lang nila, dahil bago nandyan yung mga vessels o mga barko o mga draga o ano yung tawag mo dyan, mga barge na nandyan, nagkaroon ho ng panukala o resolution na inaprobahan naman ng membro ng mababang kapulungan ng Sangguniang Panlalawigan Punto por punto kay Atong Remo. na nagbibigay pahintulot sa mga equipment na nandyan na nakikita nyo sa screen. No? Nakita nyo yan, no? Grabe. Ngayon, ano ang purpose? Ang sinasabi ng mga mambabatas natin sa provincial government na flood mitigating control project, na ibig sabihin na magdadraga sila dyan sa bunganga ng Limahong Channel. Punto por punto kay Atong Remo. Nagkaroon din tayo ng pagkakataon na ma-interview noon si Vice Governor Mark Lambino, na kung saan dumaluho tayo sa regular monthly interview sa kanya bilang vice gobernador ng lalawigan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang problema nang matanong ho natin itong si Vice Governor Lambino kung sino ang may-ari ng mga equipment na nandun na nakalayag doon sa karagatan ng Linggen Gulf, ay hindi po niya masabi. Punto por punto kay Atong Remo. Pero binigyan ng Sangguniang Panlalawigan ng go signal o green light itong tawag dito, yung proponent nung project na yan. Ang nakakapagtaka, may proponent pero hindi naman nila masabi kung sino ang may-ari. Punto por punto kay Atong Remo. So kaduda-duda. At nakapag-interview rin ho tayo nung mga mangingisda. Ito po yung sinasabi ko kahapon, na may mga grupo na ng mga mangingisda dyan na nagre-reklamo na dahil wala na ho silang makalap na isda dyan sa karagatan ng Linggen Gulf. Punto por punto kay Atong Remo. Yan, ituloy mo nga, engineer, yung video. Kita nyo? Yan yung isa sa mga... Ituloy mo lang. Tapusin natin. At saka sa gilid niyan, nakikita nyo yung sand dune na nakatambak na dyan kung ano ang plano. Walang nakakaalam dahil hindi naman nila gustong ipaalam kung ano ang gagawin nila dyan. Marami na hong mga heavy equipment na nandyan, marami na hong mga tubo na naglalakihan, mga boya. Hindi ho natin alam kung ano ang purpose nila dyan. Punto por punto kay Atong Remo. So nagkaroon ho tayo ng pagkakataon na pasyalan yan yung kahabaan ng Baywalk, magmula doon sa Baywalk hanggang doon sa Limahong Channel. Punto por punto kay Atong Remo. Yan, nakikita nyo yan, yung mga kulay orange na yan. Yan po yung isa sa mga ginagamit na boya
Ayan, buo yung mga plastic yan na malalaki. At saka yung nasa baba, makikita nyo yung nasa baba, mga tubo na naglalakihan. Yan. At siguro ipagpapatuloy na lang natin yan. Hayahan ho ninyo na lahat ho ng mga pinoprograma ho natin dito sa Punto por punto kay Atong Remo. bibigyan ho natin yan ng wakas na kwento. Kumbaga, inumpisahan ho natin itong kwento na ito. Asahan po ninyo na may pagwawakas ang mga usapin natin na yan. At wala na po tayong sapat na oras at nagpapasalamat muli ang aming tanggapan, ang programang Punto por Punto kay Atong Remo. Nakasama ko po sa technical side si Engineer El Presidente Nixon Dakal. Hanggang bukas muli, maraming salamat po. Punto por punto kay Atong Remo. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa. Kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Irem Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those